Hi guys, welcome back to my channel. So for Hi guys! Ingat! Ang ingay ni Fiam. Hello! Happy Halloween guys! Welcome back to my channel. So for today's video, we are here in our old house dito sa probinsya. And we are going to vote for today kasi election day ngayon guys. And we are going to celebrate... Wait lang! You listen! We're going to celebrate a long weekend vlog here guys sa aming Bukid. And then by the way guys, last Saturday and Sunday is pumunta kami ng Malita. Kami ng husband ko and then batchmates niya. So may vlog tayo doon. So ilalagay ko na lang ang link sa description box below. And then for today guys is 4 days kaming narito sa aming old house dito sa Bukid. Like today, Lunes, Martes, ay ano ba? Today, 30, 31, 1, and 2 guys. Kasi 2 pa kami away. So we're going to celebrate our long weekend vlog here. And happy election day guys. Vote wisely. It's working. So, hi guys. So, ngayon guys is, wait lang. Ang ano namin ginagawa dito sa Bukid namin is nagkakape kami kasi nga hindi kayang hindi magkape dito kasi sobrang lamig. So, ano ma? si Mem and look at our coffee. Ayan mo. Milo lang yung ginagamit namin. Baka naman Milo. Milo and then Milo din kay mama. And fun. Ganito. Kasi hindi talaga pwedeng hindi magkape dito kasi sobrang lamig sa bukid namin. So, kapag nasa Davao kami, hindi kami nagkakape. Pero kapag nandito kami, nagkakape talaga kami, guys. Look at that. We have coffees here. Even if hindi naman kami masyadong nagkakape. So, that's it. And then, look at our Yang. Yang! Nagkape ka na. Ouch! Ouch! Happy Halloween guys! Hi guys! Hi guys! So for today, for now guys, is we're going to eat our breakfast and our ulam is bulat sana! Bulat and egg! Oh, naranak! Wow! Uy, ang bulat. Look at that. And then this is our chains. Huh? Fiang, say hi. Hi! Is it yummy? Yeah. Bulat is yummy? Chocolate! Wow! Yum, yum. So, hi guys. Good evening guys. So, hindi na kami nakapag-update. But, we're done voting guys. Ayan. Nakaboto na kami. So, kanina pa. And, yeah, we're staying in the home or house pa din. With the fam. And, here. Say, Ang sa'yo mga ingon? Ang sakit tayo mga ingon? Happy Halloween. Ato pa pala si Sandy, yung friend ni Fiang kapag uuwi kami dito sa province. Hi guys! Good morning! It's our day 2 here sa... Morning guys! It's our day 2 here in our probinsya. So, date natin ngayon is October 31 guys. So, may 2 araw pa kaming mag-stay dito since uwi kami ng 2 or November 2. So, ayun guys, kakatapos lang po namin mag-breakfast and then nag-merienda na naman ang batang ito. And then guys, hindi na ako nakapag-update kagabi kasi ayun, pagod na. So today, ang gagawin namin for today is maliligo kami ng resort which is yung abandoned resort dito located sa aming probinsya or sa aming bukid. So ayan, see you there guys. Bye! Hi guys! So update natin, nandito kami ngayon sa river kung saan kami naliligo before. Ito yung nililiguan namin before guys. Nandito pa kami nakatira sa bukid namin. And here it go guys. Ayan, dito po kami naliligo guys. Sobrang lamig po ng tubig dito. Anna's promise for you. And sobrang linaw po ng tubig. And I will show you how linaw the tubig is dito sa probinsya namin guys. And sobrang sarap. Ito talaga yung pinaka nakakamias. Ayan! Ayan o, ganun po kalinaw. Ganyan po kalinaw yung tubig namin dito guys. Ayan.
Ayan, sobrang linaw. Dito kami naliligo before guys kasi medyo malalim ito before. Ngayon, mababaw na siya pero before malalim ito, which is dito kami naliligo. And then, ayan, we're going to go there. May mini falls pa doon guys. Ayan. Yan. By the way, libre ang lahat dito. Sobrang ingay lang kasi ng tubig. Ayan po. And hindi pa talaga to ang resort kung saan kami pupunta guys. Doon kami pupunta sa abandoned resort, which is doon din kami naliligo before. Sobrang excited. Kasama ko yung husband ko guys. Ayan. Ayan. Kasama ko siya. And then si kuya ko, kaibigan ng kuya ko, which is yung kapitbahay namin. And then yung isang brother ko, yung kapatid namin bunso, na lalaki. Nandun na sila guys sa abandoned resort. And then sila mama na iwan lang sa bahay kasi si mama na malengke. Yung sister ko and si Fiang nasa bahay lang. So see you there guys! Excited! So hi guys! So andito na po kami. Nakaabot na po kami sa saan yung abandoned resort before. Or ngayon, abandoned resort na siya kasi hindi na naman siya inayos na tourism dito sa probinsya namin guys, which is sa Makilala. Pero still open pa din naman sila if may mga gustong pumunta dito. And yes, it's so beautiful here. Wait lang, I'll show you. It's like a forest. Look at that. The view is so amazing here guys. Ayan. And then nasa baba pa po yung mga pools, which is cold and hot pools. Ayan, madami pong taong pumupunta ngayon after election kasi. Sobrang luma na talaga ng kahoy na yan. Before pa yan, andito na yan. Ali lang. Before guys, maraming mga cottages dito, which is dito siya guys located. And then may malaking bahay din dyan before, or like yung resort talaga niya guys, or yung front desk nila dyan. Pero ngayon wala na. Ay, by the way, pasensya na po, hingal na hingal po talaga kasi medyo bukid talaga ito. Medyo malayo siya sa Kabias na. And by the way guys, look at that. Mount Apo Nature Park. By the way guys, malapit lang pala ito sa Mount Apo kasi nga other hikers is dito dumadaan. Pero I don't know if may mga hikers pa din na dito dumadaan ngayon. Ayan. So guys, dito po is hot water or hot spring. And then doon po yung falls, malamig. And then sapa na po yan. May ano din po dito, may mga swimming falls. So pretty. Okay guys, hi! So update natin is pauwi na kami since we already enjoyed the place. And sobrang dami na din ng tao. Dumadami na yon naliligo. So ayan guys, uuwi na kami. And yes, medyo nakainom na din yung mga kapatid ko. At yung mga kasamahan namin. So ayun guys, we decided to go home. So bye! Thank you so much for coming with us. Hi guys! So update natin for today is November 1 na ngayon guys. So 3 days na kaming nandito sa Bukid namin guys. And ayun na nga, sobrang tahimik ng bahay namin kasi nga umalis si Fiang at yung mama niya. So kami lang ni mama ngayon. And then yung brother ko naman, si kuya, is bumalik na siya sa Davao kasi nga may trabaho pa siya. And then yung kapatid ko namang bunsong lalaki, so nasa basketball court siya. And then guys, by the way, hindi ako natulog dito kagabi. So hindi na din ako nakapag-update. So may lakad kami kagabi ng husband ko. Pumunta kami doon sa Bukid din nila, doon sa kung saan sila nakatira. And by the way guys, nakapagluto na pala si mama. Wait lang, ano bang minuluto ni mama? I think nagluto si mama ng bihon.
Look at that, guys. It's bihon. Yes, guys, hindi talaga mawawala ang bihon sa aming pamilya because we really love bihon so much. And, of course, yung kanin namin, dukot pa eh. So, wait lang. Ito pala yung in-order namin, guys. Ayan, nagbilao na lang po kami since sobrang hirap magkagod ng lubi. Sobrang hirap para sa amin na magluto pa, ganun. So, instead, bumili na lang din kami. And then, may biko din kami, guys. Ayan. Bigay lang ito nila Junel sa family niya. Nagbiko kasi sila. So, ayun. Yun ang update natin ngayon, guys. So, bukas na kami uuwi. But today, sobrang tahimik. Sobrang tahimik ng province namin, guys. Promise. Kasi nga, 'di ba? November 1, so tahimik ang lugar. Ang daming hugasin. Ayan, ang daming hugasin, wala nang hugas. So, ayun guys, yun ang update natin for today. Hindi ako nakapag-update kagabi kasi nga, 'di ba? So, bye! See you later! Hi guys, good morning. This is our day 4 here in our Bukid. And yes guys, November 2 na po ngayon. November 2 na po ngayon. So we are going to our... So pupunta po kami kay Papa guys. And mag-light kami ng candle doon. And then ang yun yung bottle, eto. And we're going back to Davao after guys. Sa mga tanghali, alis na kami at babalik kami sa Davao sa day. And ano yung masasabi mo, sis? And we're going to Bukid. Hi guys! So ayun, papunta na po kami sa Bukid at naglalakad lang po kami. As you can see guys, ayan, dyan po kami galing. Doon po talaga sa unahan. And then this guys. Ayan. Dati, nung nagfa-farming pa lang kami nila mama. So, ito yung nilalakad namin araw-araw papuntang Bukid namin. Nakakahingal. And then ngayon guys, is madalang na lang kami umuwi dito. Like, dumadalaw na lang kami kay Papa sa bahay namin doon sa barrio. Ayun. So, that's it guys. Nakakahingal and it's a good exercise. Kasi sobrang maaga pa naman ngayon. And look at our people here. Ayan. Naman na naman sila guys. Medyo malayo pa yung lalakaran namin. So, see you there. So, hi guys. Nandito na po kami sa aming bukid. And I will show you our durian guys. Since pagpunta natin last time dito is wala pa kasi siyang mga bunga. But then guys, nabili na po ito. I mean, napakyaw na pa ito yung mga bunga niya. Ayan. That's our durian. Ayan, that's the durian. Look at that. Ayan. Naibenta na po ni mama yung mga bunga niyan, guys. Then, here we go, guys. Papunta tayo dito sa kung saan nakalibing yung papa ko and other family members namin. So, here. Ayan. Hey, Papa! Here. This is our Lola. Ikaw na anak kami na. This is our Papa. Ayan. Nay, nagkuto dito stickers na yun. Ayan. This is our family members. Papa. Papa. Dili na pwede kay kompleto. Napunta na mo si Tipid boy. Kompleto, taray. Kulang maoy. Dali sa bata mo. Na kabuok niya. Dito sa isa ka lang kang isa ka lubong ni Rata Lola. Butangan ng bayan na kung baby. Wala to dad atong kuan day banalitan na. So guys, we are going home kasi tapos na namin lahat ng kailangan namin gawin dito sa aming bukid guys. And thank you so much for watching this video. Pauwi na kami guys. Naglalakad na naman kami. It's a good exercise in the morning. Thank you so much for coming with us guys. And see you sa ating susunod na vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye!